good day once again mga ka-dragon. So ngayon ang video na to ay tungkol sa paano pakamihin ang bunga o pakapitin ang bunga ng ating dragon fruit. So as you can see, kapit na kapit yung bunga natin at mga dobleng bunga tayo. Ganito, good indicator na kumakapit talaga yung bunga natin. Ito pa, dumodoble sila, no? Yan. Dumodoble at saka malaki yung mga dragon fruit natin ngayon. So yan mga ka-dragon. Dumodoble. Good thing kasi as you can see, kahit na doble siya, malaki pa rin yung bunga. Ito pa, kinukuha natin to kasi dinadamage nito yung ating dragon fruit, no? Yan mga ka-dragon. Ito pa mga ka-dragon, doble yung bunga natin dyan. Kita ninyo. So paano nga ba pakapitin yung bunga? So una po dyan, gumagamit po tayo ng syempre yung fertilizer natin na pampakapit, yung ating kalpos. So bakit kalpos? Kasi yun nga po, calcium para sa ating pampakapit. At hindi ko na alam yung phosphate kung saan yun. Pero yung pagkaalam ko, ito yung effective sa dito sa aking farm, no? So yan, kita ninyo, marami tayong mga bunga ngayon. At saka hindi pa tayo nasa peak mga ka-dragon. Ang peak natin ay nasa August pa. So, good news ito para sa atin. Yan. At saan ba natin nilalagay yung kalpos? Yung kalpos pala yung mga ka-dragon, hindi natin ito sinispray. Pero, nilalagay natin to sa, ito pa, can see sa isang sanga mayroon tayo dyan 4 na bunga. So kumakapit talaga mga ka-dragon. May mga nalalaglag din tayo mga flower buds katulad nito, pero okay lang yan kasi majority of the flower buds natin nabubuo, no? Nabubuo siya at saka yung kalpos natin tumutulong pa ito para mag yun nga sabi nila, anti-stress sa ating dragon fruit sa pabago-bagong klima, So yan mga ka-dragon. So sa mga bagong subscribers natin, thank you so much. So pag-subscribe sa video natin. At I hope na yung video na to nakakatulong sa inyo, no? Sa pagpapalago ng inyong dragon fruit. So sa hindi pa nag-subscribe, i-subscribe to my channel. At para ito sa inyo mga ka-dragon, no? So yan lang mga ka-dragon para sa araw na to. At ito pa, pakita ko sa inyo mga ka-dragon. Yan.
So, punta pala tayo kung paano natin ina-apply yung kalpos natin. So, ang kalpos natin ay nilalagay natin dito sa malaking drum. Yung source of water natin. Yan. So, inaluan natin yan. At saka dinidiligan natin yung ating dragon fruit. So, yun lang mga ka-dragon. At thank you for watching. See you sa susunod na video natin.